Live ko na lang yung sasabihin ko. Nahirapan ako mag-text. Hintay lang tayo manonood. Kaya sabihin lang po ako, announcement. Announcement daw talaga. Ay, lamig. Good afternoon, mga nabanggi. Uy, hugto pa lang. Hapon na. Kaya gising ko lang kayo. Sino to? Sino to nanonood? Hindi ko nakikita yung nanonood. Mag-hi ka kung sino ka para ma-shoutout kita. Sisay ka. Hindi ko araw ko sisay nagpapanood. May saro. Dua. Dua na. Hello. Lapit-lapit mga suki. Magandang hapon. Magandang hapon. May sasabihin po ako para po malinaw. Malinaw po ang ating pag-uusap at malinaw na malinaw. Malinaw pa sa mukha ko. Kailan mo walang tagyawat na to? Ay, sa pa-heart. Bigyan ko kayo ng good vibes. Hello. Shout out Daniel Patricio. Magandang hapon din po. Subscribe po kayo sa vlog ko. Hello po. Pasensya na kayo sa vlog ko ha, kasi nang uto ka pa, mangganda ka dyan, utot mo bluoy. Ano na tayo? Walang ganyanan. So, ganda. Thank you na lang. Uy, asan na kayo? Yung mga chinex ko. Abagay, mapapanood nyo naman to. Oh, talagang ganito ako. Talagang ganito ako. Kamusta kayo dyan? Nag-live na naman si Bicolana. Subscribe kayo sa vlog ko ha. Andito. Asan ka ba? Ay, ate, kamusta? Ate Jo, pinsan ko yan si Ate Jocelyn. Ate Jocelyn, subscribe. Nagpa-practice pa ako ay. Bago pa lang ako, 2 weeks pa lang ako nag-try. Nag-try lang na ako ng mag-vlog. Kasi sayang kasi yung net dito. Sayang ang mahal lang net, tapos libre naman kay amo. Kasi pag sa labas, data ako, tapos dito sa loob, wifi ako. Libre ako sa amo ko ng wifi. Kaya may chichika ako sa inyo kasi ano na tayo? Nag-ano na yung alam ko. Start na ang luto ko ay. Hello, Ate Melinda. Hi. Salamat Daniele. Danielin. Patricio. Pasensya na kayo kasi hindi pa ako masyadong maranong magsalita ng ano ba yung tawag doon? Like, subscribe, and comment and share. Hindi pa, pa-practice pa ako. Subscribe niyo ako Bicolana. Thank you. Thank you sa mga nanonood. Shout out. Ate. Insan! Subscribe ako. Nako. May sasabihin ako mamaya. Subscribe mo ako. Promise. Alam mo ako, kilala mo ako pag sinabi ko ginagawa ko. Promise. Insan, kamusta ka na? Balik ka na dito Hong Kong. Ruby.
Malaki na ang Junakis mo. Tingnan mo, nakakainis. Guys, Pangyaw. Kulang nga. Hindi pa nga ako marunong masyado hi, subscribe, like, share. Kasi nga nagpa-practice pa ako. Alam niyo ba pag nagpa-practice ako, tinutawan ako ng amo ko. Kasi yung amo ko supportive sa akin, mag-vlog. Tatawa nga ako pag ako nagluto doon. Sinasabihan niya ako, "You're starting video, ah?" "Yes, ma'am. You want to see in the pot?" No. Kaya minsan yung mga niluluto ko, i-edit ko lang yun kasi yung amo ko. Tsaka guys, Pangyaw ang tawag ko na sa inyo. Kasi yung alaga ko nagtanong sa akin, "Cheche, anong tawag mo sa mga watching ko daw?" Sabi ko, "Guys, no." Sabi niya, "No, because marami na daw na mga gano'n na tawag." Kaya sabi niya sa akin, "Tuturuan kita," kasi yung alaga ko marunong yan sa computer, tsaka lagi sila sa YouTube din dito. Wag, gawin mo, gawin mong, anong gusto mo? Sabi ko, gusto ko sana, kaibigan, ganto ganyan. Sabi ko sana yung ate o kaya, kasi syempre may matured na yung mga manonood sa akin, kaya tapos may mga bata. Kaya sabi niya, you know is Pangyaw. What Pangyaw? What's it the English the Pangyaw? Friend or kaibigan? Sabi niya, friend daw, friend. Sabi ko, anong friend? Pangyaw is friend. English is sabi niya, ang English daw sa Pangyaw dito sa Hong Kong, friend, kaibigan. Friend. Ang sabi niya, friend. Pero ang sabi ko naman, as in friend is, in Philippines is kaibigan. Yes, Cheche. You said your Pangyaw, your guys. Oh, basta yun na nga. Sabi niya, mag-aral daw ako ng ganun. Kaya yun. Saan ka ba? I'm here ka dyan. Nandito ako sa Hong Kong. Di kita paturuan na. Tuturuan. Nagpa-practice nga. Binabasa ko lahat yung comment. Ate Melinda, kamusta po? Salamat sa subscribe. Tingnan nyo yan. Surprise. Surprise daw. Aroy. Surprise. Mamaya may pa-surprise ako. Salamat, Insan. Kayo din dyan, ingat sa Pangasinan. O, Insan, uwi ka na sa bakasyon ka sa atin sa Bicol. Mabicol na lang ako, mga taga Bicol man ang mga kuta. Oy, Insan. Kakaintindi ka ba ng Bicol? Magduman ka sa Bicol. Panganiban. Jamming kita duman. Malalaki ng mga dakula man na akin natin. Mga dakula na kita. Hi, Kuya Melchor. Salamat sa pagpanood. Hi, ate. Ate, mamaya pa akong luto alas 3. Mayroon na ako inanda dyan. Na prepare ko na. Lulutuin ko na lang. Opo, nandito pa ako sa Hong Kong. Salamat. Share nyo naman yung mga video ko. Kahit naman hindi masyadong maganda ang pagka-edit. Kasi nagpa-practice pa lang. Salamat po, ate. Opo, kayo din po. Ingat din po kayo. Ate Jo talaga. Ate Jo, magluluto ako dito. Ang announcement po. Yung mga niluluto ko po dito ay nasa yung iba po nasa recipe, yung iba po mga turo po yun ng amo ko sa akin. Na inuulit-ulit ko lang po sa kanila, tapos pag may gusto rin po siya, nanonood po kami ng YouTube. Doon po kami kuha na mga recipe rin po sa pagluluto. Hi, Ray! Oy! Subscribe mo ako! Kutusan kita! Ano ba? Gusto ko matuto talaga. Bulol kasi ako talaga Pangyaw, hindi ako talaga sa English. Bagsak talaga ako sa English.
Pero hindi ko akalain na makakapunta ko dito. Puro English. Nagdurog ko ng dungo ko igdi sa puro English baga. Ate ba Ate Baneni, happy watching. Ano tuturo ko sa iyo? Tawa mo more. Ate Baneni, hi. What's up? What's up? Shout out. Ang pangalan ng vlog ko ay Bicolana OFW. B is in baboy. Not me baboy ha. As in B. B. Ba. B. Bicolana OFW lang. Kasi sinadjust din yan ng alaga ko sa akin. Sabi sa akin eh. Pag yung Coco ang tawag dito ay, oo, tama. Ay, hindi. Big letter yung O. Daniel. Big O, yung OFW. Yung O, big letters. I-continue yung chika ko sa inyo. Hi! Ate Maymay, kamusta? Thank you for watching. Big letters nga. Magluluto, edi panoorin mo na lang yung vlog. Tsaka, kung hindi ka marunong magluto, di pwede naman search sa YouTube. Thank you. Oo. Big letters lang yung yung OFW yun. Tsaka big letters din yung B. Utot mo, blo. Pindutin ko yung bell mo dyan eh. Magluluto na ako 3:30. Nag-live lang ako ng tawa mo, tot. Nag-live lang po ako dito para malaman niyo po yung sasabihin ko. Umpisa ko na po. Humingi po ako sa inyo ng ng konting pindot lang po sa channel ko, tsaka sa vlog. Sa vlog ko po. Yan po yung inano ni Daniel. Tinay po niya. Bicolana OFW, pero po yung yung B niya po big letter, tsaka yung O sa OFW ay big letters din po. Paki-subscribe na lang po, tsaka pa-like, share and comment. Tapos yung bell daw po, pakipindot daw po. Pakipindot naman po. Kaya po ako nag-live para po sabihin yung good vibes ko lang po sa inyo, na nagpapasalamat lang po ako sa inyo lahat kasi 2 weeks pa lang po ako nagba-vlog, pero nakikita ko po yung mga watching ko, sobrang dami po pinapanood nyo po, kaya po salamat po marami. Kaya bibigyan ko rin naman po kayo ng good vibes din po sa inyo para tuloy-tuloy po tayong magtsikahan. Oh, thank you Daniel. Ito ay, May Roda. Thank you for watching. Roda Ribo. Ganda ng pangalan mo ah. Roda na Ribo pa. Tutuloy na po yung sabihin ko sa inyo. Mag-ano pa ako, may po ako kunting good vibes lang po sa inyo na gusto ko pong sabihin sa inyo para alam nyo rin po na totoo po itong sasabihin ko at gagawin ko po ito talaga dito sa Hong Kong. At gagawin ko po talaga ito sa inyo para sa inyo rin po, para meron naman po akong pangonswelo sa inyo. Kasi talagang nagpapasalamat po ako sa inyo kasi pag nag-upload po ako sa FB ko po, pinapanood nyo po talaga yung video ko at nilalike nyo po. Kaya tsaka comment. Kaya maraming pong salamat. Oo, ate. Isang blue eyes na. Okay na ate Panini. Ang blue eyes na tayo. Huwag muna tayong magganyan-ganyan.
ngayon, magpapasalamat muna tayo sa lahat ng ating mga kaibigan at kababayan at kahit saan po sa inyo dyan, kung nasa naman po kayo. Maraming pong salamat sa inyo lahat sa suporta niyo po sa akin. Ako po nagpapasalamat talaga po kasi 2 weeks pa lang po ako nagbablog pero grabe, naiiyak po ako sa surprise po sa channel ko kahit na mali-mali yung mga salita ko, mali-mali yung mga yung sa camera, paikot-ikot. Doon po, naghingi po ako ng sorry sa inyo kasi minsan nga po, dati kasi po, tinatago ko talaga sa amo ko kung paano ako kasi nahiya po ako dahil siyempre may trabaho po ang pinunta ko dito, hindi po mag-cellphone. Kaya po ako nagpapasalamat dahil yung amo ko po supportive po sa akin. Siya rin po nag-advise kung paano, ganto ganyan, sabi niya. Tapos, talagang blessed po ako, promise. Di po ako nagyayabang sa inyo. Di pa ako nagyayabang sa inyo. Totoo po yung sinasabi ko sa inyo na sobrang blessed. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil yung amo ko, pinapayagan niya ako ng maganon. At iba rin, wag mo ako nagdadrama ako. Kaya, pa-share po ako sa live ko, tsaka kung gusto niyo po, hindi naman po pilitan po to wala pong pilitan to. Kung sino lang pong gustong sumali at gusto pong mag-good vibes. Kasi po, share ko lang po sa inyo dahil hindi naman po sa pagyayabang, talagang yung amo ko, sobrang overwhelmed ako sa amo ko. Kaya yun, kaya yung mga pamilya ko, natutulungan ko kahit papaano, kahit paunti-unti, natutulungan ko. alaga ko. Tingnan nyo, yung alaga ko, daan-daan lang sa akin. Kaya salamat po talaga ng marami sa support po sinyo sa akin. Hindi ko po akalain na ganito mangyari. Hindi po sa dahil nung isang araw po talagang masayang-masaya ako dahil yung vlog ko po na hindi ko po akalain na 2 weeks lang po ako pero mayroon na po akong ads. Yung ads po baga, ibig po sabihin nun, may nanonood po talaga sa ginagawa ko. Kaya maraming salamat. Hindi sa hindi sa pagyayabang sa inyo. Kaya salamat po ng marami sa suporta, sa panonood. Number 1 na po yun dahil sa time nyo po. Doon pa nga lang po sa pagpindot nyo po ng upload ko. Time nyo na po yun malaki na pong tulong yun sa akin. Kaya salamat ng marami sa inyong lahat. Kaya ito naman po ang balik ko sa inyo. Basta po, i-subscribe nyo po ako, tsaka i-like, share, and comment, or like. Basta, ganun po ang gawin nyo. Hindi ko po yun alam. Basta, practice pa po ako. Yun lang po. Tapos, kaya ko po sinasabi yun dahil para po may ebidensya po ako na sinabi ko po yung totoo at sinabi ko po yung dapat nyo pong gawin sa ipapa-good vibes ko po sa inyo. Ako po, paparapol po ako ng cellphone. Kahit saan po kayong lugar, kahit saan po kayong bansa, o in case na sa ibang bansa man po kayo, pwede ko pong isend sa Pilipinas. True Pilipinas lang po Hindi ko po, or okay lang po kung kaya naman po, pwede ko naman pong sa ibang bansa. Basta ipapadala ko po yan. Tapos pag ako po nagpadala, ilalive ko po at ilalive ko rin po pag nag-raffle po ako. Titingnan ko po yung kung naka-subscribe po kayo, i-screenshot nyo po yung subscribe nyo, tsaka i-screenshot nyo rin po yung comments nyo sa aking YouTube vlog, YouTube channel po. Intindihan po? Totoo. Opo, totoo po to. Para po meron naman po akong maibalik sa inyong pasasalamat sa lahat ng pagnood nyo sa mga kalokohan ko po. Kasi overwhelmed po ako, 2 weeks lang po ako, pero ang subscriber ko po, 35 na po. Kaya kahit na po ganon, nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo. Kaya po yun. Tsaka yung katuwaan ko po na gano'n na hindi ko akalain talaga na nung isang araw na may ads po ako. May ads po yung isa ko pong video. Kaya yun, sabi ko, kahit ganun kaliit na
pasalamatan po natin sa Diyos kasi hindi mo naman po akalain at hindi mo po lahat ng tao yung bibigyan na po ng pagkakataon ng ganun basta-basta lang po na ganyan, kunting gawa lang po. Dapat pasalamatan po natin yan kasi bigay po yan sa inyo. Kaya, naintindihan nyo po ba yung sinasabi ko? Kung hindi po ninyo naintindihan, i-text nyo na lang po. Mag-comment po kayo para ma-replyan ko po kayo. Basta, ano nyo lang po yung pangalan ko, Bicolana OFW lang po siya. Wala po siyang vlog, wala po siyang channel, wala. Ganun po kasi yung sinabi nung alaga ko. Wag ko daw po lalagyan ng channel o vlog kasi nga po sa sobrang dami ng mga nagagawa ng mga ganyan. I-ano nyo lang po yung yung channel. Yung Bicolana OFW. Tapos makikita nyo na po yung mukha doon. Salamat po marami. Nagpapasalamat lang po ako. Nagpapasalamat lang po talaga ako kaya po ako nag-live. Tsaka para po fair po sa lahat ng mga tinext ko at sinabihan para po nakita nyo po kung ano po yun. Kasi baka po makita nyo po sa vlog ko na bigla akong nagganon na video. Bakit kayo hindi nakasali? Kaya nag-live na lang po ako para lahat po kayo alam. Okay po? Okay na. Thank you. Yun lang po. Mag-start na pa ako magluto. Pupunta pa ako ng rooftop kasi kukuha akong sinampay. Andito po ako sa 39 floor. Yan. Salamat po. Maraming salamat po. Salamat. Bicolana po. Huwag niyo pong kalimutan. Bicolana OFW po. Ang vlog channel ko po. Vlog YouTube po. Ala, Diyos ko. Sorry po, naiyak talaga ako. Pasensya na po kayo. Sobra lang po akong kasayahan. Tsaka, thank you. Pasensya na po. Kahit naman po sino talaga, kung talagang, kahit sino po, kung anong binibigay po ng amo nyo sa inyo at supportive talaga yung amo mo sa iyo. Kahit naman po sino talaga matutuwa talaga po kahit na nagkakamali po ako, hindi naman po perfectong katulong. Pero ganun po sila sa akin. Kaya nagpapasalamat lang po ako sa Lord. Kaya binibigay ko rin po yung blessing kahit kunti po. Bibigyan ko rin po kahit kunti, magbigay po tayo kahit kunting blessing, kahit hindi naman po mamahaling cellphone ang bibilin ko ha, baka mag-expect po kayong mabili ng mamahaling cellphone, pero ibablog ko po yun, pag ako po nagbili ng cellphone, ibablog ko po yun, ilalive ko po sa FB ko, kasi kayo naman po ang mga friend ko sa FB, ilalive ko po yun sa FB, tsaka iano ko rin po yun, ibablog ko po talaga para alam niyo po kung ano pong klaseng cellphone bibilin ko at paparapol ko. Bago po ako magparapol, kukunin ko po yung mga pangalan ninyo sa comment ng ng YouTube. Sa Bicolana OFW. Kukunin ko po yung pangalan ninyo. Pag kayo po nag-comment doon, kahit isa pong comment ninyo doon, kukunin ko na po yung pangalan nyo. Isa-isa ko na po kayong susulatin. Tapos, bago ko po yun ipaparapol, maglalay po ako ulit para makita ninyo po, isa-isa talagang papakita ko po sa inyo yung pangalan ninyo para wala po tayong dayaan. Tsaka, sino po yung nakuha ko, ba, nagganto. Ba, nandito yung mga papel. Hindi ko muna po siya lalagyan ng papel. Isa-isa ko po siyang kukunin at isa-isa ko pong babasahin sa inyo ang mga pangalan. Bago ko ihulog ito habang nakalive po ako para wala pong dayaan tayo. At wala rin po kayong babalikan sahing
Hindi maganda kasi ayaw ko pong magkagulo-gulo. Okay po? Ayaw ko po magulo. Gusto ko po pag ako po nagparapol maayos at wala po tayong samaan ng loob. Okay po? Ipaparapol ko po yan dito. Pag ako po nakabili na ng cellphone at na-live ko, ako po nakabili ng cellphone at na-live ko po, i-subscribe. Abnormal ka man. Oy! Ano tayo? Paulit-ulit na ako. Ulitin ko pa yung live ko. Mag-subscribe ka. Tapos, yan, nagalit na ng Bicolana sa imo. Mayos ka. Orotro ka na. Paano sumali? Sabihin ko ulit. Para makasali po kayo sa raffle, malinaw. I-subscribe nyo po yung Bicolana OFW. Big letter ang B, big letter ang O. Tapos, pag nag-subscribe na po kayo, pindutin nyo po yung lubot ng bell po, yung bell button daw. Bell button. Para po makita nyo po yung upload ko, tsaka yung mga video ko lagi. Tapos, pag naano po ninyo yun, manood muna po kayo bago ninyo po pala. Manood muna po kayo bago nyo po manood nyo, panoorin, ay, ganito po pala, announcement po pala, para po talagang maano po kayo ano ko, sa counted na raffle, ganito po. Manood muna po kayo ng vlog ko. Tapos, pagka napanood na nyo na po yung vlog ko, pindutin nyo po yung subscriber, tsaka yung bell button. Tapos, pag napindot nyo na po yun, kasi po, bago pa lang po akong vlogger. Kaya, ang gagawin po natin, kasi nagsasabi po sa akin, pag nagsabing mag-sub ka sa akin, may email daw pong lumalabas. Edi, yung email nyo po, i-count nyo po doon. Tapos, pag na-send na po yun sa email at sa sub ko, counted na po kayo doon. Pwede na po kayo mag-comment at mag-like at share. I-share nyo po. Tapos, pag na-share nyo na po at nakasub na po kayo, mag-comment po kayo. Tapos, pag nag-comment po kayo, titingnan ko po yan. Makikita ko po yan. O kaya, isa-isahin ko po talagang bago po ako magparapol, yung mga pangalan nyo po. Doon ko po makikita yung mga pangalan ninyo. Tapos, pag nakita ko na po lahat ng mga pangalan ninyo sa comment po ako babase ha. Kasi yung like, hindi po nakikita. Yung comment po, ang makikita ko, kahit ano pong i-comment nyo, walang problema sa akin. Kahit hi, okay lang po yun. Ika-counted ko na po yun sa inyong raffle. Ka-counted ko po yun. Pag na-counted ko na po yun, isusulat ko na po agad yung pangalan nyo. Basta makita ko po nag-comment po kayo, isusulat ko po yung pangalan nyo. Tapos, pag nasulat ko na yung pangalan ninyo, ma'am, or sir, isa-isa ko po yung kukulutin dito para makita ninyo na counted kayo sa raffle. Para wala po tundayaan at walang sisihan. Okay? Na baka sabihin ninyo po, naka-comment po kayo pero hindi po kayo kasali. Baka sabihin nyo po, wala po kayo sa hulugan. Dito po, sa parapulan. Kaya, yun po. Ganun lang po. Oy, Carla, mag-sub ka sa akin. Ate Annalyn, pasub po, para po makasali po kayo sa raffle. Hi, sir. Iano ko po to, ilalive ko po lahat po. Para po totoong magkausap po tayo, para hindi po tayo, wala pong edit-edit. Live po. Hi, Sir Alexander. Tugunon Junior. Thank you for watching. Shout out po. Sir, sali na po kayo sa parapol ko. Paparapol po ako. Thank you. Kunting pasasalamat lang po sa inyo. Kasi si Bicolana, 2 weeks pa lang po nagbablog pero yun nga po,
ano po, 35 subscriber na po ako. Tsaka, yung yung dalawang kong video, may ads po. Kaya, salamat po. Ibig sabihin po, no, nanonood po kayo. Kaya, bibigyan ko po kayo ng konting pag-good vibes lang po at pawalang stress. Salamat po for watching. Magluluto na po ako. 3:30 na. 4 minutes. Shout out sa inyo. Isa-isahin ko. Shout out Daniel Patricio. Shout out Ate Jocelyn Gulata. Shout out Ate Melinda Melendres. Shout out si Insan Ruby. Shout out Ate Lynn Agaton Bernal. Yan si Ate Ana, si Ate Lynn. Si Ate Lynn, kamusta ka na dyan? Sana magkita tayo. Tagal lang tayo hindi nagkikita. Dalaga pa ako noon. Nining-nini pa. Kasama tayo sa trabaho. Sasama ko sana kayo sa kusina. Hanggang doon mag-live sana tayo. Kaya lang ayaw ko mag-live kasi makikita nyo agad yung iba-vlog ko. Baka hindi nyo napanoorin yun. Saka na, pag papakita ko kayo paano ako magluto ng live. Guys, Elmer, kamusta ka na? Thank you for watching. Elmer Espanyol, Ladja. Ang galing yan magdikaner sa CDO. Ay, kamusta kayo dyan CDO? Ingat kayo lagi. Ingat kayo dyan sa Pilipinas. Ingat kayo sa buong mundo. Salamat po sa lahat. Lagi po mag-iingat. Sana po mawala na po ang virus sa Pinas para po makauwi na po tayo. Yung mga OFW dito gustong-gusto na rin pong umuwi, magbakasyon. Hindi po makauwi dahil sa virus na yan. Ay, Kuya Melchor, Olasco, Melchor, Olesko. Parang kilala ko to sa Manggisok. Pasensya na po kayo sa Manggisok. Pasensya na po sa iyo. Kilala ko to. Namumukhaan ko to sa Manggisok. Ate, maldita ako. Happy watching. Thank you for watching. Mga taga Manggiso, kamusta ka mo dyan? Maray na ugto, maray na hapon. Sana pag ako umuwi, piyesta. Sarap magpiyesta sa Manggiso. Ray Mariscal, what's up? Kamusta? Ingat dyan, mate. Ingat-ingat. Ate Banini, shout out. May Perdido. Shout out po. Nanay, kamusta? Thank you for watching. Thank you for watching. Sino to? Jubilee Llores. Thank you for watching. Isa-isahin ko kayo. Thank you for watching, Florence Eunice Ordonio. Lawrence Eunice Ordonio.
Thank you for watching. Gusto pa. Lapasan ko isa. Thank you for watching, Nanay. Let's palasagi. Let's share Lario palasigi. Thank you for watching, Ate Annalyn Pugong. Kailangan pumunta dito sa Maynila ulit. Ay, Maynila. May Hong Kong. Balikan natin, sis. Thank you for watching, Carla Cecilia Ferrer. Ingat-ingat. Thank you for watching, Joseph Dolosa. Thank you for watching. Babay na, Pangyaw. At ako'y magluluto na. Hapon na, gabi na. Kukuha pa ng sinampay ang iyong kunyang dito. Thank you, Pangyaw, sa pagpanood. Ay, ate, kamusta? Si ate to, kapatid ni Tio Oscar. Ate, kamusta po? Watch out. Thank you for watching po. Kamusta po dyan? Ingat po lagi. Ate. Gusto ko kayo sama sa kusina sa amin. Ate, kamusta po? Lulit Boke. Kamusta po kayo? Ingat po kayo lagi lahat. Ulitin ko po ulit ang sasabihin ko po. Kaya po ako nag-live para po malaman ninyo po ng malinaw. Subscribe nyo po yung vlog ko, Bicolana FW. Big letter po ang B, big letter po ang O. Subscribe nyo po, ipindutin nyo po yung subscribe, tsaka yung bell button. Pag napindot nyo na po yung dalawa, pwede na po kayong manood sa aking mga video. Pag nanood po kayo ng video, mag-comment po kayo doon. Doon ko po babasihan na kayo po yung nanood at na-share nyo po yung video ko. Tapos po, pag na-share nyo na po yun at na-comment nyo po, ika-counted ko po kayo sa parapol ko pong cellphone. Kunting halaga lang naman po yun. Hindi naman po yun mamahali ng cellphone ha. Yung tama naman po makakapagtawag at makakapag-video call po at makakapag-YouTube. Yun po ang bibilin ko dito. Tapos pag nabili ko na po yung cellphone, magla-live po ako ulit. Tapos, pag tapos sasabihin ko na po sa inyo kung anong klase pong cellphone ang nabili ko. At yun po ang ipaparapol ko po sa inyo. Kahit po nasaan po kayo, ipapadala ko po sa inyo. At hihingiin ko po lahat kung sino po yung nasulat ko po dito at pinakita ko sa inyo kung sino po yung nag-comment lang po sa vlog ko. Yun lang po ang kasali ha. Pero pag wala pong comment, hindi ko po isasali. Kasi unfair naman po dun sa nag-comment tapos nag-share tsaka nag-like. Kaya at nag-subscribe. Baka po sabihin nyo, nag-live po ako dahil isasama ko po kayo lahat sa parapol ko po. Hindi po, babasahin ko po sa comment. Nag-live po ako para po malaman ninyo po ang gagawin ninyo para makasali po kayo sa parapol ko pong cellphone. Sa pasasalamat lang po sa inyo ng lubos na puso ko pong pasasalamat. Dahil po, 2 weeks pa lang po ako nag-upload sa YouTube, may ads na po ang video. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo kasi nagtsatsaga po kayo manood sa akin kahit na balibaligtad po ang cellphone ko. Tsaka yung pag-edit at pag-upload ko, kahit hindi nyo po siguro naintindihan kung paano, nanonood pa rin po kayo. Kaya nagpapasalamat po ako. Balik ko po sa inyo ang pasasalamat ko sa inyo na kaunting halaga lang po yun. Pero iano ko po sa inyo. Pasensya na po kayo kung ganun lang po muna. Kasi pasasalamat ko lang po talaga. Kasi 2 weeks lang po ako pero 35 subscriber na po ako. Kaya salamat po, maraming salamat po sa panonood at pag-aksaya ng
oras ninyo po sa akin. Yan po, malinaw po yan ha. Inulit-ulit ko na po yan para wala po tayong tawag dito. Wala tayong gulangan, wala tayong sisihan, wala tayong masabi kung ano po yung gagawin natin. Okay po? At wala po kayong babalikan sa akin. Basta po, pag ako po nagparapol po, titingnan ko po ang comment ninyo. I-upload ko rin po yun sa sa FB kung gusto nyo po para malaman nyo po. I-screenshot ko po isa-isa kung sino po nag-comment, yun lang po yung kasali sa raffle. Kaya kailangan po mag-subscribe muna po kayo sa vlog ko. Diba? O diba? Thank you. Magluluto na po ako at darating na po yung aking amo. Nag-request po yung amo ko mag-soup ako ng pang winter kasi winter na po. Tingnan niyo po ang ano ko, yan. Pag winter po yan, dry talaga po yung mukha namin dito. Hi Mare, Mary, May, Adriano. Panoorin mo na lang Mari yung aking vlog, yan, natututo na ako. Yung aking live ngayon para malaman mo kung bakit ako nag-live ngayon at nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you very much and ingat po tayong lahat at lagi po tayong laging masaya at huwag isipin ang problema, lagi lang pong masaya. Ang problema, dapat ang problema sa atin. Hindi tayo ang problema at dapat po lagi po tayong happy. Okay? Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. Kung may mali man po sa sinabi ko, pasensya na po. Kung mayroon naman po hindi maganda sa mga sinabi ko, pasensya po. Sorry po. Kaya po, salamat ng marami sa inyong suporta sa aking pagbablog. Thank you po. Oh, Mare, mag-iingat po ako dito. Kayo din dyan sa Pinas, mag-ingat kayo lahat dyan. Salamat ng maraming. Thank you. Bye-bye. Magluluto na po ako, promise.